Share, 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 share. Ang liwanag naman dito. Dito na lang. Yan, medyo madilim. Kain tayo sa loob. Magkain tayo ng saging. Tsaka grapes. Henab. Share ko. Ang liit na. Ang liit ng ubas, oh. Parang holen. Wow, Critter Friends, tamsak dan host. Salamat sa patamsak mo. Ayan. OFW Offshore Live Vlog, magbaba ka ng link mo. May bago tayong bisita, si Critter Friends. Maya na, baka di ka pa nakadikit kay host dyan, dikitan mo muna ako. Salamat.
Kain tayo saging. Ang mga papasok, laruin nyo ang harang ni OFW Offshore Life Vlog. May harang na siya. Yan ako kakatapos. Maliwanag lalo, no? Dito na lang kaya natin ilagay sa video matilim. Ayan. Medyo okay.
Laruan natin. Noy or dance. Ayan. Maganda pala yan eh. Wow, nasa Nadsp, tamsakdan. Nads SZP. Salamat sa tatamsak. Dikit lang kayo dyan. Kay OFW Offshore Live Vlogs. Andyan sa taas, may ano siya, may bahay siyang binaba dyan. Ganda ng ilaw. Wow, hi Aljo Bonisa, salamat. Salamat sa tamsak si Aljo. Oo, babawiin yung ano, kasi para may mapanood naman na bago. Salamat sa tamsak Aljo. Musta na dyan? Bumabawi habang ako lang dito. Walang maingay.
salamat sa naka-stay home lang sila. Jubonisa. Kain tayo.
Ayan, liwanag kasi. Liwanag kasi, dapat siya madilim siya. Ayan, ganito lang lagi ang gagawin natin. Palitan natin yung parang disco light. May disco dito eh. Oy. Oy. Yan. Disco light. Ang ganda. Ikot-ikot lang tayo dito sa aming sala. Pero mas maganda. Parang trip ko yung bubbles.